sa tabunan. Kabunan na, hugmak ba? Hugma ko niya, naitaw sa ubos. Oo, mga sa... Masay tao. Dira? Oo, Ayun, kanina yung hugma. oo. So, tingit pa. Ay, tabang nga nila. Lah. Patay video, di mo kaya eh. Kau ba niya, boss? Dede! Wala yung iltre! Si Eric na lang! Si Eric! Bakit na tangay ang ano? Ha? Ang bako? Oo. Wala po, doon lang ako sa baba. Naglag niya ganyan. Tinamaan yun sa ano ba, yung lock na ganun ba? Oo. Hindi rin ako makagalaw agad kasi alam ko may tao, malaglag siya. Pag tama niya ganun,